Hi everyone, welcome back to my channel. So for today's video guys, I'm going to show you how to go live stream directly on YouTube. So, alam ko guys na marami pa sa inyo yung mga hindi nakakaalam kung paano mag-live stream dito sa YouTube. Yung iba naghahanap ng ibang application, pero dito sa YouTube kasi guys, pwede kang direktang mag-live dito. Kasi walang bawas yung oras. Tapos sa ibang apps naman kasi guys, may mga third parties yan. May mga bawas yan sa atin. So, ang disadvantage lang ng pagla-live stream dito sa YouTube ng direkta is kailangan meron kang 1,000 subscribers bago ka makapag-live. I guess, parang ganun. Kaya yung iba gumagamit ng StreamYards, Camerafy or Camerafy, whatsoever. Tapos yung iba Mobizen. Pero natry ko na din yung StreamYard guys. And okay naman siya. Pwede kang mag-invite dun. Pwede kang makichika on air ng mga visitors mo. Pero mas okay yung nandito guys kasi nakikita mo agad-agad kung ilan yung watch hours na pumasok sa'yo pagkatapos ng live stream mo. So, punta na tayo guys sa ating mag-start na tayo sa ating tutorial. And first thing we need to do is i-click natin yung video icon dito sa taas, yung may plus sign. Click lang natin siya. Tapos meron kang makikita dito sa baba, video, live, tapos pause. Puntahan natin is yung live. Ayan. Create a title. Record yun guys. Kaya, try natin. Tapos, yan, public siya. Pwede mo siyang lagyan ng location kung gusto mo. Then, punta tayo dito sa next. Pilitin natin yung next. Ayan. Magka-capture siya na pwede mo ilagay sa thumbnail mo. Pero nasa sa'yo yan kung pwede mo siya or gusto mo siyang palitan. Ayan. Nag-retake lang siya. Hintayin natin mag-upload ng ating thumbnail. Punta lang tayo sa ating gallery. Yan ay yung mga inedit ko. Yung mga inedit ko kanina, yung bata na namatay. Yan. Kasi yung tatay niya naglakad hanggang Bicol. So, pwede na tayo ng ating thumbnail. Ito siya. Then save. Tapos, go live. As simple as that guys. Then, magla-live na siya. Magpapakita dito yung kung ilan na yung nag-review, ilang likes. Tapos dito sa baba yung comments. Ayan guys. Tapos, kung gusto mo na siyang i-end, dito sa baba. Ayan. Yung X. Then, are you sure you want to stop streaming? Then, okay. Ayan. Mag-stop na siya guys. Ayan, magpapakita na kung ilang minuto. Kung ilang minuto kang nag-live. Yung average watch time, magpapakita na lahat-lahat dyan. So, finish na guys. Click lang natin yung done. Ayan. Babalik tayo sa ating channel. Kasi, mag-upload yan. Mag-upload yan guys. Ayan, uploading na nga siya. Ayan.
Pero dito naka-live pa din siya. Pwede natin siyang i-delete guys. Kasi hindi naman talaga tayo nag-live stream. Testing lang natin. So, i-delete natin siya dito. Ayan. So, yun. I hope na may natutunan kayo sa aking tutorial for today's guys. And if you haven't subscribed on my channel, please do subscribe now and please click the bell icon below so that you'll be able to notify on my next upload. So, I hope you got it guys. Thank you so much for watching and God bless everyone.